door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 1:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mantinidong estable ang nickel industry kanasyon matapos mag-itaas nin 4% sa pag-angat kan produksyon kaini asin 22% kan export value kumpara sa year-on-year data para sa 2019 asin 2022 base naman sa pinakabagong report kan Mines and Geosciences Bureau o MGB. Inisiguna sa MGB apisar kan pandemya kung saan ang kabilugan na direct shipping of production kan industriya iyo ang nasa 38.86 billion pesos kan 2022 mas halangkaw sa 31.79 billion pesos kan 2019. Nakapalaman pa sa record kan MGB na sa pagultanan kan Enero sa Disyembre kanakalihis na taon ang nickel industry nakapag-produce nin 27.17 milyon dry metric tons kan nickel na mas halangkaw kumpara sa total production kan 2019 na nasa 26 o 26.21 dry metric tons. Yan ang pangalaunang bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang Ginebra San Miguel na bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Sulit Pack. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Kumusta ka mo ngunya na aldaw ning Martes, ika-20 kang bulan ning Hulyo at sa welcome po sa satuyang programang Marhay na hapon with Father Butz Pombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Kumusta po kamo ngunyan aldaw mga tugang, lalong-lalo na ta ngunyan aldaw ay
walang pasok, kasi holiday po, is a Muslim holiday. Katuyang sineselebrar ang, sabi nga ni, Eid al-Adha. Yan, Eid al-Adha. Yan. Papakinggan na. Yan, Eid al-Adha. Yan po ay sarong kapistahan kang sa mga tugang na Muslim. Okay? At sa tuyang binabati ang sa tuyang mga tugang na Muslim ng kasaindang kapistahan. Okay? At ngunya na daw, magayunon din kasi ang topic ta. Manunugod man ang iniho, paano kita mapapabilang sa pamilya ng Diyos? Okay? Paano nga talaga kita mapapabilang sa sa pamilya ng Diyos? Okay? Kasi mga tugang magayunon tang i-relate mga tugang ang kapistahan sa itong mga tugang na Muslim at sa tuyang pagtubod. Okay? Alam mo, may kwanyan, may tinatawag na similarity. May ugat yan eh. Ito po ang Arabic name for the festival of sacrifice. Eid al-Adha. Yan. Okay? Spelled as Eid al-Adha. Also called Eid al-Korban. Okay? Ito sa Turkish naman po iyan. At ini po sarong pagpagirumdom sa inda at sa tuya manggiraray na ining pag-alay ni si Abraham. Ang pangaran ni Abraham sa inda ay si Ibrahim. Okay? Yan po si Ibrahim, mga tugang. So, yan ang pag-alay ni Ibrahim sa iyang aki na si Ismael. Pero sa mga Hudyo naman, si Isaac. Okay? So, igwa talaga ng relasyon iyan, mga tugang. Kaya mahiling ta na iyan igwa ng kaugnayan. Pero sabihin ta, maging Muslim sinda, iba ang sa indang pagtubod, iba ang pagtubod naman, pero kita magturugang. Kita magturugang. Ano masasabi ko sa magturugang? Kita kasi gabos, tao, Muslim, okay, Kristiyano, Hudyo, o Chinese. Wag tawagin ng Inchik, bawal po ang tawag ng Inchik, Chinese. O pag sa Amerikano naman, wag mong tawagin negro. Pangit po yan, black. Sila po, maging Kastila, gabos kita, mga tao. Yan. Bako mo sasabihin, kami lang ang tao, kamo bako. Kita gabos, tao. Yan po, mga tugang. Kaya ang satuyang pag-urulayan, paano kita magiging kabilang sa pamilya ng Diyos. Magayunin, mga tugang, kasi ang ebanghelyo taon yan, manunugot iyan kang si Jesus ay hinapot. Kasi ang ebanghelyo ni San Mateo, kabanata 12, talata 46 hanggang 50, may nagsabi kay Jesus, nasa labas po ang inyong ina at mga kapatid at ibig kayong makausap. Ngunit sinabi ni Jesus, sino ang aking ina at sino-sino ang aking mga kapatid? Itinuro niya ang kanyang mga alagad at sinabi, ito ang aking ina at mga kapatid. Ito na po ang dahilan, sapagkat ang sinumang sumusunod sa kalooban ng aking amang nasa langit, ang siya kong ina at mga kapatid. Sa mga tuwid, mga tugang, kaya nga tayong lahat ay magkakapatid kung ating susundin ang kalooban ng Diyos. Okay? Tulad ni Ibrahim. Si Ibrahim, ang sinunod niya ay ang kalooban ng Diyos. Alam mo, magayon mga tugang ang tema ni Abraham. Si Abraham, kung ang istorya, tinawag siya from Ur to nowhere. Okay? Tinawag siya na ning kagulangnan
Pagkatapos, daing niya aram kung sa'yo siya'y padadara. Pagkatapos, gusto niya magkaaki. Pagkatapos daing magkaaki-aki. Okay, tagurang na si Abraham saka si Sarai. Okay? At ang nangyari, kaya sigwa si Hagar. Okay? Si Ismael. Yon. Si Ismael na anak ni Abraham. Si Isaac naman, anak ni Abraham, ki Sarah. Si Hagar, ang aki niya ay si Ismael. Si Sarah, ang aki niya ay si Isaac. O, ini magtugang na ini. O, yan parang iriwal-iwal. O yan, kaya mahilig ta ang kapatid ta, nag-iriwal-iwal. Sa magtutugang, nag-iriwal-iwal man kita. Bakun iyo, pero dapat, pag nag-iwal, magbatian giraray. Okay? Patay niyo mga kaibigan, babalik po ang iyong lingkod mamaya kasi 15 minutes interval tayo. So, parang at least makapagbigay ng commercial. So, po, babalik po giraray sa second part sa kuyang ipapadagos ang istorya ni Abraham. Magayon na kasi ni para maintindihan ta ang kapistahan kan sa tuyang mga tugang na Muslim. At kita mga Kristiyano na nagsasabi sa Ebanghelyo, sisay ang sakuyang ina, sisay ang sakuyang mga tugang ang nagtutubod sa kagurangnan. Yan. Kaya si Abraham nagsunod sa kagurangnan. Kaya siya masasabi, kabilang siya sa aki ng Diyos. Okay? Paano kita mapapabilang bilang mga anak ng Diyos o bilang kapamilya ng Diyos? So, ang oras natin mga tugang ay... Anong oras na? Tingnan. 14 minutes after 1 o'clock. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pasado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mag spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. It's happening. The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact
number, pirma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Balik po kita giraray sa tuyang programang Marahin na Hapon with Father Boots Bombas COP sa second part. At una nindo nakalimutan ta magpangadji. Daiman ta ang second part, iyan ang pagpapangadji. Ang first part sa tuyang programa ay introduction sa tuyang tema. Kaya mga tugang, bago kita magbatian, bago ko i-greet ka mo, kasi may mga nag-text sa kuya, mga jeep muna kita sa tuyang pangadjion, mga tugang. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen na mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, pakisabihan po ninyo si Jesus na iyong anak, naming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB. Ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga tumutulong at lahat ng mga nagtatrabaho, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig. Nanawa, iligtas niya po kami sa anumang mga masama, lalong-lalo na sa kapahamakan, lalong-lalo sa disgrasya, sa COVID-19, upang kami kasangkapanin niya sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Gamitin niya po kami, ang radyong ito ng DCGB, sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian. Tulungan niya po kami. Iligtas niya po kami. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, pagkatapos ng mga tugang, gusto kong batiin, of course, si Nita Garcia ng Catanduanes. Sabi niya, Marahay na hapon po, Father Boots. Kami nagdadagog sa programa mo. Uya po kami sa barangay may nagway San Andres, Birac, Catanduanes. Salamat sa magayon mga mensahe. Mabuhay kayo. God bless you po. Ingat po kita permi. Oh, thank you very much po, Nita. And of course, may nag-text din sa tuwi kasubago si Emelita Perez Basanta. Sabi sa message ko, nag-message, hello Father, good PM. Oh, thank you very much, Emelita. And of course, si 9020, sabi niya, marahay na hapon po, Father Butch. Tapos sabi niya, digdi si 3255, sabi niya, actually nag-text kasubag upay niyo, God bless sa July 25 birthday ng apo ko. 20th. Siendel Anne-Marie Asaytondo T.
Okay. Yeah, thank you very much. So, mga tugang, sa tuyang ipadagos o sa tuyang pigtutukar kasubag o mga tugang ta, ngunyan baga, ang sa tuyang mga tugang na Muslim ay may celebrar na festival. Itong the Day of Sacrifice. Okay, the Festival of Sacrifice. Kasi ini mga tugang, sarong pagrumdom kay Ibrahim sa mga Muslim, ang sa iyang willingness to sacrifice everything to God. Dahil siya ay naniniwala. Kaya nga, siya ay the father of all nations. Okay? Siya po. And of course, may sabi ko kasubak ko, there is a same story that appears in the Bible and also in the book of the Torah sa mga Hudyo at sa mga Kristiyano. Kasi ini po ang pag-alay ni Abraham. Nga lang, ang pagkakaiba, the difference, ang sa tuyang mga kapatid na Muslim, believe the son was Ismael rather than Isaac as told in the Old Testament. Okay? But anyway, ang importante mga tugang, inisasabihin ko, ang pagtubod at paggibo ng kagustuhan ng Diyos. Yan, mga tugang, ang satuyang pupuntuhan. At ang pag-urulayan ta mga tugang mo yan, ang paggibo kang kagustuhan ng Diyos. Yan. Para tayo mapabilang sa kahadian o sa pamilya ng Diyos, ang gusto ni Jesus, kita magtubod sa at maggibo kung ano ang kagustuhan ng Diyos. Okay? So, mga tugang, kaya baga, kita, ang hapot ko nga ni, to what family do you like to belong? Okay? Siyempre kasi may mga pamilya baga. Ngunyan, pamilyang Muslim o pamilyang Kristiyano o sabihin ta, o pamilya kung ano man. Ang importante, anong pamilya ang talagang mapapabilang sa kagurangnan? Yan. Anong klaseng pamilya? Pamilya bang mayaman? Pamilya bang mahirap? O yun. Kasi gusto kasi kadalasan natin gusto natin mapabilang sa pamilya na matibayon. Pamilyang perpekto. Pero may perpekto ba talagang pamilya? Wala man baga. Ano? Gabos kita may kasalaan. Kita gabos may mga pagkukulang. Pero alam mo, may imperfect ang satuyang pamilya, ang Diyos ng itawo, nagkatawang tao ang Diyos kay Kristo at naging kapamilya ng tao. Okay? Si Jesus namundag sain. Okay? Sa Bethlehem. Narumdumang kulugod. Sa istorya, kaya ito yan ako sa Manawag, Pangasinan, Parish Priest. So, nagmisa ako sa mga aki sa eskwelahan kasi sabi ko nga from Tuesday to Friday, si Father Boots Bombasi tuwing alas 9 ng umaga, kung hahanapin mo siya, okay, tanungin mo kung nasaan siya, wala doon sa simbahan, wala naman sa kumbento, nasaan si Father Bombasi? Nanduman po sa eskwelahan. Anong pigigibo ni Father Bombasi duman sa eskwelahan? Nagmimisa. Yan. Habang nagmisa ko duman sa Babasit. Sa Babasit po. Ang Babasit sarong baryo yang kang Manawag. Hapot ko sa inda. Sain si Jesus taga sain si Jesus. Saan si Jesus? Isinilang. Okay? Saan si Jesus? Isinilang. Saan siya namundag? Okay, sabi ko, sa Bethlehem, sa Nazareth, sa Jerusalem, o sa Babasit. Sabi kan mga aki, Babasit, di ko aram, ang iyong pala, pighapot ko, ma'am, bakit may sumagot na Babasit, bakong Bethlehem, ang sabi kasi ninda pala, si Jesus pala ang pangaran kang barangay chairman. Anyway mga tugang, yan lang. Alam mo, si Jesus isinilang sa Bethlehem. Ano? At dahil sa isinilang sa Bethlehem, naging tao siya, naging miyembro siya ng sarong pamilya.
Okay? Pamilya ni Jose at ni Maria. Okay? Kaya naging miyembro siya ng pamilya. Pero ang gusto ng kagurangnan, bako sa itong blood relationship. Ang kapamilya bako sa na yung blood relationship. Kaya ang sabi ko nga ni, ano sabi ko? Tugang na Muslim. Paano, Father Muts, naging may tugang ka bang Muslim? Tugang tayo sa pagkatawo. Okay? Kita magturugang. Si Isaac sa si Ismael, magtugang. Nga lang, sabi kang mga Muslim, si Ismael daa. Sabi kang mga Hudyo, si Isaac daa. So yan, kaya kunyan, nag-iiriwal-iwal. O yan, usually yan nag-iiwal ba mga fans? Ano mga fans? Nung panahon ni Nora Honor, saka ni Vilma Santos, Father, gurang ka na talaga ha? Mga panahon ni Nora Honor sa Vilma Santos, kapanahonan nito kay itong panahon. Ngunyan si mga artista ngunyan, di na kasi akong sa mga artista, di na akong hilig. Kaya mga tugang, anyway, sige, na nag-text ako si 888. Maray na hapon po, Father Boots. Tawagin mo po ako sa future citizen. Mahalagang tanong ko, ang mahilig po ba sa fasting ay ang masama sa health at mababa ang immune system? Okay? Si future citizen. Okay, mahalaga bang tanong, ang mahilig po ba sa fasting ay masama sa health at mababa ang immune system? Hindi po. Ako, hindi naman kasi tingnan mo, kahit ang mga Muslim nagpa-fasting, ang mga monks nagpa-fasting. Ang fasting kasi nakakatulong po yan. Okay? Yan ang fasting kasi yung mga nagkakaroon ka ng detox. But anyway, sige, balik na kita giraray naman sa tuyang pinag-uurulayan. Sa ingani kita sa pinag-uurulayan ta. Manunungod ini mga tugang sa pamilya. Okay, pamilya. Ang sa tuyang programa, kaya may usapan pamilya ni Kuya A. Maganda yan. Usapan pamilya. Kasi sa isang pamilya na nag-iiriwal-iwal, magayon talaga pag-usapan. Okay? So anyway mga tugang, babalik rin sa inyong lugod sa third part at tayo po muna ay magbigay ng patalastas, maghanap buhay muna tayo. Ang oras po natin ngayon ay 30 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang. Tando ay ginto. Ibang ginto. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Tara naman sa malubago. Nagkasurundo mga miyembro. Mala nga ni naging buwang grupo, nagkaubisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tanga ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan. Napakaraming trabaho. Sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Dapat handa kasi man abutin. It's the day, best cafe, give on me. Best cafe is the name. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Okay mga katugang, balik po kita giraway sa third part sa tuwing programang Marahay na Hapon at sa tuwing pinag-uurulayan nga ni na ang pamilya ning Diyos madaling mapabilang. Ano? Madali palang mapabilang, hindi ka nang kinakailangan maging matalino ka, maging mayamang ka. Ang qualification lang para maging miyembro ka ng pamilya ng kagurangnan ng Diyos, sumunod ka sa Diyos. Pero ang hapot, paano ka makakasunod sa Diyos? Siyempre, makinig ka lagi sa salita ng Diyos. Yan. Kaya nga everyday, igwa kita Kaya igwa kita ng salita ng Diyos. Everyday yan. Alauna hanggang 2:00. Yan ang sa tuya talagang pinag-urulayan. Ang salita ng Diyos, mga tugang. Ano? Kaya yan, makinig ka sa salita ng Diyos. Be with Jesus. Listen to Jesus. Because si Jesus is the model. He is our big brother.
Yan. Paano ba ginawa ni Jesus? O si Abraham, bago dumating si Jesus, ginibo na ni Abraham yan. Nakinig din siya sa Diyos. Yan importante pala para maging miyembro ka ng pamilya ng Diyos, ang dapat gibuon sa nakansarong tao, magdangog. Yan. Ang importante baga magdangog. Nga lang, ang problema minsan, dahil kita nagdadangog. Kung kita man nagdadangog, ang hapot ko sa Indo, sisay ang sa Indong pinagdadangog. O, kanino kayo nakikinig? Yan. Yan ang tanong. Kanino ba tayo madalas makinig? Makikinig ba tayo madalas sa chismis? Yan. Yan ang tanong ni Father Boots. Kanino ba tayo madalas makinig? At ano ba madalas natin pinakikinggan? Kasi madali lang pala, Father Boots, ang mapabilang sa kagurangnan. Totoo, madali lang. Tao lang talaga nagpapadipisil kang buhay kang tao. Totoo naman eh. Well, we make life complicated. We make life sophisticated. And since it is sophisticated, complicated, ay nadidipisilan ang satuyang mga tugang. Kaya this is a time to simplify. Ano ba, Father, i-simplify? Iyo nga ni para mapabilang sa pamilya ng Diyos, hindi naman nangangulugan na may dugo kang Hudyo o may dugo kang ganito. Hindi yun. O, dapat igwa ka ng kwartang arog kay ni. Dapat igwa ka ng yaman na ganito. O dapat may talino kang ganito. Hindi. Ang una lang pala ito eh. Makinig. Makinig, magdangog sa Diyos. Kaya si Jesus palaging nagdadangog sa Ama. Kaya parang masunod ang kalooban ng Diyos o masunod ang kalooban ng Ama, makinig lagi. Yan ang importante. Kaya mga tugang, magdangog ka mo permi ha. Kasi kadakol ka mo maukudan kung ka mo magdadangog. Kadakol talaga the value of listening rather than the value of talking. Okay, bakit? If you listen to your body, you will not get sick. Okay, because halimbawa, yung sa imong katawan, masakit. So, ibig sabihin, listen to your body. Ino nga niya, babalikan ko sapagkat iniho i-apply ini sa satuyang buhay. Kasi ang parang maging miyembro ka pala ng pamilya ng Diyos, importante, number 1, listen to Jesus. Okay, listen. Makinig ka sa kanyang salita. Listen to the word of God. Okay, yan, listening. So, magdangog, listening. Okay? At ang pangalawa, doing what you listen. Ibig sabihin, fulfill by doing. Okay, yun, by doing. Paano, ibig sabihin, sumunod. Kasi paano ka makakasunod kung hindi ka nagdangog? Yan. How can you follow when you do not listen? Alam mo, may istorya digdi sa mga ito. Meron kaming student assistant sa kumbento. Itong panahon digdi sa St. Raymond of Peñafort Convent. Sabi ka itong sarampadi, pakikuha mo nga niso sa kuyang bulong. Bulong, tama tumar siya ng bulong. Ining student assistant niyo kay Bami sa kumbento, talagang masipag, mahiguson. Nga lang, ang ginibo niya, di pa nga sinabi ni Father na, ang sabi pa lang ni Father, kun mo sa kuyang bulong, naghali na. Di pa nga tapos si Father na magsabing, kunin mo ang bulong kong arog ka ining pangaran. So, kunyari, ining bulong na Neo Black. Neo Black. Ang ginibo niya, nagdumantulo sa kwarto, nagkuha ng bulong. Pagkatapos nag-abot, ni Father sa bulong, hindi yan ang pinakukuha ko. Tingnan mo, ang ganda-ganda sana, masunurin. Okay? Yan din alam mo din, mga panatiko, ganun ang problema. May mga panatiko rin kasi tayo. May mga Kristiyanong panatiko, may mga panatikong mga tao. Sunod ka ng sunod, na dahil mo pig-aram, ang sa imong sinusunod. Kaya importante baga may evangelization,
may education, may catechism. Yung mga importante yan. Kaya kitab ako sa, bakit ka nagsisimba? Kasi pinasimba ko ng nanay ko eh. Bakit ka nagdarasal? Kasi sabi ng nanay ko, magpangaji daw ako. Mali. Mali yan, mali. Mali yan. Huwag kang sunod ng sunod na hindi mo alam kung anong sinusunod mo. Mali po yan. Ang tawag sa'yo, fanatic. Listen first. How? By studying. Learning. Tandaan mo, you learn by listening. So anyway, kaibigan, babalik ko ulit ang last part sa tuyang programa after 15 minutes. So ang oras po natin ngayon ay 45 minutes after 1 o'clock. College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college, a place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of the scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Tumat na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna.
BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Problema sa mabahong amoy ng basura? Naku, huwag magtiis! I-Zeolite na yan! Ang Zeolite powder ay may kakayahang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixen Capsule, samahan pa ng Mixen Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Okay, mga tugang, balik po kita, Giraray, sa tuyang programa ng Marhay na Hapon with Father Boots Bombase OP. Sa tuyang last part, the fourth stage ng ating programa. Okay? So fourth part at sa tuyang pinag-uulayan nga ni, madali palang mapabilang sa pamilya ng Diyos. Madali. Kahit si Sai, pwede palang. Pwede palang talaga. Hindi kinakailangan, sabi ko nga dapat igwa ka ng dugo, dapat mistiso ka, gwapo ka, dapat maganda ka, mayamang ka, matalino ka. Dahil pala yan. Bakong material, bakong blood, kundi ang importante pala, number one, listen to Jesus. Okay? Listen to Jesus. Ngayon, when we listen to Jesus, later on, nakikinig ka, you learn from Jesus. And that's, sabi nga, learning is by doing. You never learn without doing. For example, if you learn how to swim, you gonna swim. Otherwise, you say, I know how to swim, but I learned how to swim, but I do not know how to swim. You did not learn. So first, listen. Sabi ko, madalas sinasabi ko sa mga estudyante ko din sa MASCOM, sa UST. Because important is listening. You can never learn without listening. Okay? Number one, and you cannot do without learning and without listening. So in other words, gunyadal daw, sana dainin dulingawan iniho. Parang mapabilang sa kadian ng Diyos o mapabilang sa pamilya ng Diyos, you can be the mga kapatid ni Jesus. Tayo kasi ay magkakapatid. Okay? Tayo magkakapatid. Okay? Even Jesus, the son of Abraham, the son of Jacob. So tayo lahat ay magkakapatid pala. Okay? So, yan, mga tugang, yan importante pala, listen. Okay? L stands for listening. Okay? Listen first. Listen to the Word of God. Kaya sabi ko nga kasubago, bago tayo mag-break pala, nalingawan ko sabihon, listen to your heart. Okay? Oh, listen to the beating of your heart. Umayan, kung nahilingin ako sa Zoom o sa DCGB News Online kasi nahilingin ako, hawakan nindo ang sa indong puso. Okay?
tug, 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 tug. O naririnig yan, tug, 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 tug na yan. Nagtutugtog. In other words, listen to the beating of your heart. Most of the time, we take for granted, we neglect and sometimes ignore, we ignore the beating of our heart. That's why we also ignore and become not so much aware of our life. So to be aware of our life, what is important is that we have to listen to our body. Listen to your mind. Yan, listen to yourself. Okay? And of course, you have to listen to others also. But more than listening to others and listening to others and others and others, you have to listen to yourself. Okay? When I was all alone traveling in 1988 in Europe, from one country to another, I went to Germany, I went to London, I went to Spain, I went to Ireland, and many other countries in Amsterdam, Belgium, and many other countries, in Rome, in Italy, in France. Sabi ko, I was never alone because I talked to myself. I listened to myself. Yan. Listen to yourself. Okay? Importante yan, ha? Makinig kayo sa sarili ninyo. At lalong-lalo na, makinig din kayo sa Diyos. Okay? Kasi pag nakikinig kayo sa sarili ninyo, it will lead you to listen to God. Why? God created you. Okay? God created you. Okay? And when you listen to God, you will be able to do what God wants. Okay? And you learn. Okay? So listening and then learning. Okay? And you learn by doing. Kaya sabi ng Panginoon, sabi ni Jesus, who is my, may nagtanong, who is my mother? My mother is anyone who does the will of my Father. So in other words, si Isay ang nagigibo. Yan, doing, not simply knowing, not even simply believing. Kasi marami mga taong nananampalataya pero kulang sa gawa. Yan, mga maraming Kristiyano, maraming mga Katoliko, ang maraming ngawa na ngawa. Maraming mga Katolikong ngawa na ngawa. Kulang sa gawa. Kailangan natin gumawa. Hindi tayo magnawa ng mga ngawa, mga Katoliko, mga Kristiyano. Dapat tayo ay magsagawa ng kalooban ng Diyos. Gawin natin ang kagustuhan ng Diyos tulad ni Abraham. Okay? Yan sa mga Muslim natin na kaibigan, mga kapatid natin na Muslim. Tularan natin si Abraham. Bakit? Si Abraham, ginawa niya ang kalooban ng Diyos. Sabi ng Diyos kay Abraham, Abraham, ialay mo ang iyong anak sa akin. Anong ginawa ni Abraham? Ay ba, hindi pwede. Anak ko ito eh. No. Naniwala siya at ginawa niya ang kagustuhan ng Diyos. Yan. Kaya Abraham was rewarded and he became the father of all nations. But anyway, mga kaibigan, inabot naman tayo ng oras ng pamamaharam. Kaya tayo mga tugang sana ay may natutunan kasi tuyang mga pinag-uusapan, lalo na ngayon, paano tayo mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Importante yan. Paano tayo mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Sana po mga tugang, tayo ay huwag magsawa. Okay? Huwag magsawa. Palagi tayong gumawa. Gumawa lagi ng magagandang bagay. Kaya sana ngunya na hapon, naparahay ko ang sa indong buhay, at binabati ko muli ang ating mga kapatid Muslim, na kung si Abraham ang satuyang ama din tayo si Abraham. Tayo mga Muslim, mga Kristiyano, mga tao, kabus kita mga tao, dapat tayo ay marunong gumawa ng kalooban ng Diyos. Bakit? Tayong lahat ay gawa ng Diyos. Okay? Gawa tayo ng Diyos. In other words, tayong lahat ay nilikha ng Diyos. Okay? Dahil tayo ay nilikha ng Diyos, okay?
gawin din natin ang kanyang gawain. Sabi nga, like father, like son. Okay? Dito na masasabi natin, magiging tayong kamukha ng Diyos. Okay? Pag atin isinasagawa ang kagustuhan ng Diyos. Okay? Nagiging tayong kamukha. Okay? Tandaan mo na pag ginagawa mo isang bagay, nagiging kamukha ka niya. Okay? Kaya tingnan mo yung mga karpintero, ginagawa niyo yung pagkakarpintero, di karpintero siya. Kung anong ginagawa mo, ganun ka, magiging kamukha niya. Kaya ganun mga tugang, hindi po napakahirap mapabilang sa pamilya ng Diyos. Okay? Hindi po mahirap. Pwede tayo, makasalanan man. Kahit makasalanan ka, pagbalik loob ka, at sundin mo ang kagustuhan ng Diyos, tuparin mo ang kagustuhan ng Diyos, hindi yung kagustuhan mo, kundi makikita natin ang kagustuhan ng Diyos, tayo ay magiging miyembro ng pamilya ng Diyos. Magiging kamukha natin si Jesus. Okay? So mga kaibigan, tayo po ay manalangin ng ating panalangin kay San Miguel Arcangel na nawa, tulungan niya tayo pagka maisagawa ang kalooban ng Diyos. Gawin natin, ano ba talaga ang gusto ng Diyos? Gusto ba ng Diyos na mag-away-away tayo? Gusto ba ng Diyos na mag-apihan tayo? Apihin natin ang bawat isa? Ganun ba yan? Gusto ba ng Diyos na mag-away-away tayo? Pahirapan natin ang isang tao? Gusto ba ng Diyos patayin natin ang tao? Gusto ba ng Diyos na pagsungitan natin ang tao? Ang tanong ko lang ay ito ano ba talaga ang gusto ng Diyos? Ang gusto ng Diyos ay iba sa kagustuhan ng tao. Sabi nga may nagpahabol ng text sa kuya, sabi nga ni 9020, anak ako ng Diyos, mahal ako ng Diyos, mahal ako susundin ko ang kagustuhan ng Diyos, ang lahat na magiging maayos. Ay, yan ang sinasabi natin tuwing tayo magwakas ng ating programa. Yan po, kaya kayo nagdadaog sa sakuyang programang Marhay na Hapon with Father Boots, mapapabilang tayo sa pamilya ng Diyos. Magdasal na tayo. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos, ipinagmamakawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe na makbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat na malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Diyos marahay na hapon, Diyos mabalos po sa Indogabos na ginanyog kasatuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP ng University of Santo Tomas Legazpi. At ngayon, sabihin natin ito, mahal na mahal ako ng Diyos dahil anak ako ng Diyos. Susundin ko ang kagustuhan ng Diyos at ang lahat magiging maayos. Maraming salamat. Magkita-kita muli tayo bukas hanggang Biyernes. Ito po si Father Boots Bombase OP at abangan ang susunod na programa, Usapan Pamilya. Bye-bye. I love ya. We stand before the grand horizon. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise.